Hello everyone, we are today here to answer two questions with regards the torque, the EMF, and the back EMF. So let me review the questions after I introduce myself. So I'm Joshua Jason Fernandez, a BS Electrical Engineering student of Bicol University. So now I'm here to share some answers with regards these questions. Okay, so babasahin na natin yung mga question na sasagot na natin para sa video. So ito yung unang tanong. The armature current of a series motor is 60 amperes when on full load. If the load is adjusted to that this current decreases to 40 amperes, find new torque expressed as percentage of the full load torque. The flux for a current of 40 amperes is 70% of that when a current is 60 amperes. Bali, magsisimula tayo sa I sub A. Ang I sub A natin is 60 amperes. And isusulat naman natin yung flux nito, which is hindi naman given, pero isusulat pa rin natin na ang flux nito ay 1. Then the I sub A sub 2 or I sub A2 is equal to 40 amperes. So after that, we're going to write the flux sub 2, which is the 70%. Okay. 70%. So after nating maisulat lahat ng given, ang gagawin natin ay isusulat natin yung ano ang So, ano ang hinahanap natin, which is the torque on full load. And hanapin natin siya in percentage. Full load in percentage. Okay. So, kailangan natin ito afterwards natin alamin kung ano hanapin natin, malaman. Then, ilagay na natin agad yung formula para hindi na tayo malito agad. So, ilagay na natin ang formula which is in full load, ito ang formula na natin gagamitin. In full load, ang gagamitin nating formula ay ang torque sub 2 over torque sub 1. Yan ang formula na gagamitin natin. Ang torque sub 2 over torque sub 1 is equal to K flux sub 2 times I sub 2. A sub 2 pala. Then over K flux sub 1 and A sub 1. So, yun ang formula na natin gagamitin para sa full load. So, ngayon, ang gagawin natin ay we are going to solve this problem. Nakuha na natin yung given, nakuha na natin yung hahanapin natin. Meron na rin tayong formula na gagamitin. The next is, let's go in answering this question. So, para makuha natin yung torque in percentage, kailangan muna natin i-substitute lahat. Then, also, nakita natin sa formula natin, meron dyan na K sa numerator and K sa denominator. We can cancel both of that. So, habang sinusulat natin ito, tandaan natin yung K in the numerator and K in the denominator. Ika-cancel natin. So, dito, isinulat na yung mga given, sinubstitute yung mga given from the given section. So, yun, kinansel na natin si K. So, isosolve na natin tong 0.4 ba? 0.7 times 40 amperes all over the 1 flux and 60 ampere. 1 and 60 sa denominator, 60 na naman din. So, after that, pwede natin gamitin dito sa ating calcu. Napakasimple lang itong formula na ginamit natin. So, kapag na-compute natin siya sa calculator, ang lalabas dito ay 0.4666666667. And also, kapag i-convert naman natin ito, equivalent naman siya sa percentage na 46%. Okay, so ngayon, sasagutan natin ang pangalawang tanong at babasahin natin. So, ito yung tanong para sa ikalawang tanong.
A 4-pole DC shunt motor has a flux per pole of 0.04 Weber, and the armature current is lap wound with 720 conductors. Determine the speed of the machine when running A as a motor taking 60 amperes, B as a generator supplying 120 amperes. The terminal voltage in each case is 480 volts. Okay, now we are going to answer the question number 2. So, para dito, para hindi na ako magsulat-sulat agad-agad ng mga napakahaba, sinulat ko na lahat ng formula. From pole to flux, the conductors, the RSH, the RA, the voltage drop, and the VL, and yung mga important na given, isinulat ko na lahat para hindi na tayo malito-lito. So, narito, nakasulat dito yung 0.4 Weber, nakasulat na rin dito yung iba pang mga formula. So, ngayon, para mabilis tayo makapagsagot, ang gagawin natin ay substituting na lang lahat ng mga given. Pero, ngayon, meron tayong special na given para sa question na ito. Letter A as a motor and letter B as a generator. So, bali ngayon, simulan natin to sa as a motor. So, ano ang hinahanap sa as a motor? Hinahanap natin dyan ay ang speed. Hinahanap natin ang speed as a motor. So, bali, anong una natin gagawin? To find the speed of this motor. So, bali, para mahanap natin yung speed, kailangan natin muna isulat yung given na I sub L, which is yun yung pinaka-given niya para sa letter A as a motor. So, 60 amperes. So, para mahanap naman natin yung ISH, ang formula, gagamitin lang natin yung VIR para makuha natin yung formula, para makuha natin yung ISH, kukunin lang natin yung voltage per VL over RSH. So, meron tayong 480 volts over 240 ohms is equal to 2 amperes. Yun ang ating ISH. So, now, sasagutan natin yung IA. Ito yung pinaka-importante. Bakit natin hinahanap ang IA? Kailangan natin siya para sa ating EMF. So, balik, para masolve natin yung IA, meron tayong formula na ISH minus IL minus ISH. Then, makuha natin itong 58 amperes. So, ayan yung IA. So, dito naman sa EG, para makuha natin yung EG, kailangan nating kunin yung formula. So, ngayon, meron tayong formula. Ang formula natin ay VL minus IA times RA minus VD. So, bali yung VD, yan yung voltage drop, yung armature resistance, yung armature current, and the voltage natin. So, bali, ima-minus lang natin lahat yan. So, kailangan natin i-substitute. Once i-substitute na natin ang ating mga given, makukuha natin ang sagot na 466.4 na EG or EMF natin. So, bali, meron na tayo niyan. So, once na makuha natin yung EG, ngayon, para mabigyan tayo ng idea kung bakit natin kinailangan yung IA kanina para masagutan natin ano ba yung EG. So, bali dito, nakuha natin yung EG. Now, makukuha na natin yung speed ng ating motor. So, bali, ang formula na gagamitin natin is EG is equal to P pole times speed times flux times conductors per unit Z natin all over 60A. So, itong formula na ito ay ginagamit lamang para mahanap yung speed in RPM. So, kapag gusto nating hanapin in RPS, yung 60 tatanggalin na natin. So, para makuha natin yung para makuha natin yung formula para mahanap yung speed, i-isolate lang natin itong ating N, which is siya yung speed as a variable. So, bali, bakit kinansel naman dito si pole and si A? So, the reason why is, ang pole natin is 4 and ang A natin is 4. So, bali, 4 over 4 is 1 lang naman. So, bali, kinansel na natin siya. So, now, papasok tayo dito sa pagsagot ng N. So, sa N, since convert na natin siya into, na-isolate na natin N para mahanap yung formula nito. So, isubstitute na natin lahat ng mga given.
So, from the EMF or EG natin na 466.4 times 60, kasi kinonvert natin yung formula, yung EG times 60, all over the flux or 0.04 Weber times the conductors, which is 720. So, yan. After nito, pwede natin itong i-calculate. Ilagay lang natin ito sa ating mga calculators and makukuha natin yung sagot na 967 or pwede natin siyang i-convert, tawag dyan, makuha yung sagot na 972. So, yan ang para sa as a motor. Okay, so now, para masagutan naman natin yung letter B, magbabase tayo sa mga nauna na natin sa kasagutan. Katulad ng ISH, nakuha na natin kung ano yung ISH, diba? So, bali, gagamitin na natin yung ISH. May additional na tayong given from answering the letter A as a motor. So, bali yun. Ang gagawin naman natin ngayon is isusulat naman natin lahat ng mga kailangan or ano ang hinahanap para sa ating letter B in question number 2. So, ngayon, ang situation ng ating motor is as a generator. So, sa as a generator, hanapin din natin ang kanyang speed. So, now, we are going to answer for number 2. So, katulad nga sinabi ko, meron na tayong given na para lang sa letter B. Ang kanyang IL is 120. Unlike sa sa letter A, ang kanyang IL is 60 amperes. Ito sa B, 120 amperes. And also, sa kanyang ISH is the same lang naman, is 2 amperes. So now, ang difference lang nito, as a generator, hindi tayo magma-minus. Lahat ng mga isosolve natin is in addition. So, bale, yung IA natin, para makuha natin yung IA, isosolve natin siya IL plus ISH. So, makuha natin dito ang 122 amperes. So, now, para makuha natin yung EG, substitute din natin lahat ng form ng mga given. Pero, in this time, unlike doon sa as a motor, yung EG formula natin, hindi siya in subtraction, but in addition siya. So, kapag na substitute na natin yung mga given, we can solve it in calculator. So, mag-equate siya sa 506.4. So, yan. 506.4 ang ating EG. Ngayon, ang gagawin naman natin is, katulad lang ng formula na ginamit natin kanina para mahanap yung speed sa as a motor, yun lang naman din ang gagamitin natin formula na N is equal to EG times 60 all over flux times Z. So, substitute lang natin lahat ng mga given. So, meron tayong 506.4 multiplied by 60. So, ayan na. Multiplied by 60 times flux natin ay 0.04 Weber. So, gagamitin lang natin yung katulad sa ginamit natin. 0.04 Weber and 720. So, bali, this time, ay kakalculate din natin ito. Ang speed natin na makukuha ay, yun, calculator muna natin. So, kapag calculate natin ito, ilagay natin lahat ng given, sinubstitute natin sa ating formula. Okay, calculator muna. So, ayan. Makukuha natin yung sagot na 1,055 RPM. So, yung 1,055 RPM, yan po ang speed ng ating motor as a generator. So, that's all.